Hello mga kabayan, welcome ulit sa akin channel. May gagamutin na naman tayong makina. Ang problema nito ay medyo sluggy ang makina at hard starting sa umaga. So ang gagawin ko dito, i-advance ko ang injection pump. Baka sakaling andon yung problema niya. Ipapakita ko sa inyo yon ng step by step. Una kong gagawin, titingnan ko ang kanyang timing mark doon sa crankshaft pulley at kanyang timing mark dito sa injection pump para masiguro nating nasa tamang timing ang injection pump. So pangalawa kong gagawin, tatanggalin ko tong mga high pressure line. Ito, tatanggalin ko to. Ito, babaklasin ko tong kanyang mga fuel line. Luluwagan ko ang apat na nut ng injection pump na ito para may advance natin. So mga kabayan, bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para updated ka sa mga bagong video na i-upload ko. At shoutout nga pala sa aking dalawang pamangkin na magaganda at sexy na si Danica Mangigin Kalanda at kay Amira Di Kamama. Mga subscribers ko na rin yun. Salamat sa inyo. Okay, so simulan na natin mga kabayan. Gaya nga ng sinabi ko, una natin gagawin ay itatap natin itong makina. So babaklasin ko tong kanyang valve cover para makita natin kung talagang nakatap nga siya. Okay, so natanggal na natin ang valve cover. So itap natin ngayon itong piston number 1. Ayun, so nakatap na siya. Ayan yung white na marking. Ibalik natin ulit ang kanyang takip para hindi madumihan. So tinanggal ko na ang fan shroud nya. Tingnan natin ngayon yung timing sa pulley. Paalala lang mga kabayan, may titingnan kayo dito sa may kanyang fan. Dapat tanggalin nyo ang positive ng battery para iwas disgrasya. So ayun, malabo siya dahil madumi. Punasan muna natin. So mga kabayan, napunasan na natin. Pero ang problema ay hindi natin makita kung saan ang kanyang marking
Tingnan nyo mga kabayan, wala siyang marking. At nakita nyo ang ating camshaft, nakatapat naman yung kanyang timing mark. So ang nandito lang mga kabayan ay ang kanyang marking 1. So ituro ko sa inyo ang marking 1. Kuha muna tayo ng ito mga kabayan, ito lang yung nandito. So itong guhit na to, yan ang marking 1. So ang hinahanap natin mga kabayan, dapat ang guhit na to dapat andito. So walang guhit dito mga kabayan. Hanggang dito, kita nyo, nilinis ko na hanggang doon. Wala pa ring makitang timing mark. So napaka-challenge to mga kabayan. Tignan natin ulit ang timing mark ng camshaft. Ayan, kung makikita nyo, ayan yung marking nya, yung puti na yan. So ibig sabihin, nakatap na ang piston number 1. So pag tiningnan mo dito, ayan, wala siyang timing mark dyan. So subukan nating tingnan sa injection pump kung nakatapat ba sa kanyang timing mark. Ibalik natin ang kanyang takip. So tinanggal ko na yung dito at saka binuksan ko na rin ang takip ng marking. So tiningnan ko, wala pa ring marking doon. So inikot ko ang crankshaft, nakita ko ang marking number 2. Ayan mga kabayan, punasan natin. Ayan mga kabayan, clear na siya. So nilagay ko muna dito sa top dead center sa 0 at titingnan natin ang camshaft timing kung nakatapat ba siya. So ayan mga kabayan, kung makikita nyo, ayan yung marking nya. So dapat dito yan nakalagay. So napakalayo mga kabayan, doon sa top dead center ng crankshaft. So bilangin natin ilang ngipin. Simula dito 1, 2, 3, 4. 4 na ngipin ang agwat. So ang gagawin natin, subukan nating i-reset, i-timing natin ulit ang camshaft na to. Baka ito yung dahilan ng hard starting at slug ng makina na to. So umaandar naman siya, pero yun lang yung problema niya. Okay, simulan na natin. Ito ilalagay natin dito.
So mga kabayan, mag-ingat sa pagtanggal ng mga nut na ito. Hindi pwedeng mabitawan mo at mahulog sa ilalim. So napakalaking problema yon mga kabayan. So ilipat na natin dito, ibaba natin. So andito na siya sa baba. Ayan. Ikabit natin ulit. At itry nating pandarin kung ano ang resulta. Magbibigay ako ng tips mga kabayan. Kapag naglagay kayo ng mga cup, kailangan linisin muna ito. Ayan, ganyan. Dito linisin. Ang may oil dapat ito lang. Ito hindi ito. Dapat malagyan ng oil. So dapat ito ay tuyong tuyo. At saka dito dapat tuyo din to. Saka dito. Yan lahat tuyo yan dito. Paikot. Dahil kapag hindi yan tuyo at nilagay mong ganyan, kahit anong higpit mo sa dalawang nut dito, luluwag pa rin yan ng luluwag. At dahil nga may oil siya, hindi na po-freeze yung oil. So yan yung minsan nababackjab tayo or nadadamage yung makina dahil habang umaandar to, maluwag to. Ang nangyayari, napuputol itong mga stud bolt dito, napuputol yan. So kailangan kahit anong ilalagay mo dito, lahat tuyo at saka yung mga butas, ganyan, may oil. Tingnan nyo, may oil yan. Dapat tanggalin din yan. Kailangan walang matirang oil sa mga butas na to. So tandaan, ang lalagyan natin ng oil, ito, lahat ng loob niya. Pero pagdating dito, wag natin tong lagyan ng oil. Dapat tuyo. So kapag naglagay kayo ng oil dito, dapat kunti lang. Hindi naman masyadong basa at hindi masyadong tuyo. Para hindi bumaba dito ang oil kapag nilagyan mo to. At saka yung cup, lalagyan nyo rin ng oil, kunti lang din. Saka nyo sa dyan, ilagay. So ikakabit ko. Hindi ko na ipapakita sa video. Yun lang naman yung importante dito. Ito, kailangan walang mga oil at tuyo. Para siguradong mahigpit na mahigpit siya. Mga kabayan, may problema tayo. Gaya ng sinabi ko kanina, nakatap na yung crankshaft pulley. At dito ay nakataas kanina. So nandito. So binaba ko to dito. Tapos nilagyan ko ng rocker arm. Pagkatapos ay sinubukan kong ikutin. Tapos ayaw umikot. So tumutukod siya. Ayaw niya sa ganong timing. So naghanap-hanap ako ng ibang pulley ng 4HF1. So may nakita ako. Ayan. Hindi naman siya basta-basta mababaliktad sa pagkakakabit doon sa ilalim.
dahil may guide siya. So ang kaibahan nila, ito, andito yung guide at dapat may timing dito. Gaya nito. Yung isa, walang timing mark doon. So, nakapag-desisyon ako na tanggalin ang pulley na yan. Ayan. At ito yung ipapalit ko. Dahil wala siyang timing mark, kahit anong timing natin, hindi natin magawa dahil walang timing mark. Pwede sana nating gawin na itap natin ang piston number 1 at dito natin titingnan kung nakatap na ba siya. Pwede rin yun mga kabayan, pero ang problema hindi accurate. So ang pinaka-accurate, may timing mark talaga siya. So ito na, natanggal ko na ang pulley niya. So ito yung ipapalit ko. So isukat natin kung pareho ba sila ng timing. So ayan, magkatapat sila. So magkatapat talaga. So ngayon, tingnan natin ang timing mark niya. So ito yung galing doon sa makina. Ayan yung timing mark niya. Ayan yung pangalawa. Ito yung mark number 2. Ito yung mark number 1. So ito yung top dead center talaga. Dito tayo nagta-timing. So dito sa baba, ayan, kita mo, walang timing mark dito. So ang timing mark nandito. Ayan. Ayan. So malayo ang agwat niya. Ayan. Ulitin ko. Andito yung timing mark nito. Itong ipapalit ko. So ito nandito. So napakalayo. So ito yung ikabit natin. Baka ito yung dahilan ng pagka hard starting niya at pagka sluggy. So mga kabayan, naikabit ko na siya. At i-tune up ko muna. Ang gagamitin kong clearance ay 40 mm, 16 inch. So kung magtatanong kayo kung paano mag-tune up, may video ako doon. Panoorin nyo lang kung paano mag-tune up. Mga kabayan, na-tune up ko na siya. Ayan. Sakto naman yung timing mark niya dito. At hindi na siya tumutukod. At dito naman, ayan, sakto din yung timing niya. So dito sa kanyang injection pump, tingnan natin. So parang dito, hindi siya nakasakto. So ayan, wala siyang timing mark dyan. So sa next video ko na lang ipapakita kung paano ito ita-timing. Ang importante ay na-solve na yung problema natin sa pulley. May timing mark na siya. Ang susunod ay yung pag-timing sa injection pump na yon. So okay, pandarin natin siya. Okay, start natin.
So mga kabayan, umandar na siya. So dahil ang sasakyan na to ay may biyahe pa bukas, so kailangan ko munang ikabit to lahat. At itong kanyang injection pump, sa next video ko na lang to. Umaandar pa naman siya, ita-timing ko din yan. So mga kabayan, hanggang dito na lang. Sa hindi pa nakaka-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo at pindutin ang bell icon para updated kayo sa mga bagong video ko. So, bye-bye!